Isang araw bago magsara ang filing ng Certificate of Candidacy ay nagtungo sa tanggapan ng COMELEC Pampanga ang mag-inang sina Governor Dennis Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Matapos ang ilang araw na agam-agam sa posibilidad ng position switching, kinumpirma ni Governor Delta na mananatili silang tatakbo sa kani-kanilang dating posisyon. Maliban sa pangakong pagpapatuloy ng mga programang pang-edukasyon, infrastruktura at kalusugan sa probinsya, mahiling si Governor Pineda sa lahat ng kakandidato sa lalawigan. May panahon din na bababa tayo, titigil tayo sa pagseservisyo. Ang importante makagain tayo ng kaibigan. Yun ang importante sa atin. So, hindi rin natin masabi later on yung mga maanghang na salita. Sabi naman ni Vice Governor Lilia Pineda, nais niyang lalong masiyasat ang problema ng mga district hospital sa lalawigan lalo na ngayong may health crisis. Talang mga hospital na ng probinsya, kailangan pagawala, nakalala at kailangan din tao kay health malusugan ng pinapakain. Una naman na naghain ng COC para sa kanyang re-election bid ang isa pang anak ni Vice Governor Pineda na si Pampanga 2nd District Board Member Maylene Pineda Cayabyab nitong October 5. Habang ngayong araw rin naghain ng COC for re-election si Lubao Mayor Esme Pineda. Base sa October 7 report ng COMELEC, dalawa na ang gubernatorial aspirants sa probinsya na naghain ng kanilang kandidatura. Unay si former Candaba Mayor Danilo Bailon at si incumbent Governor Delta Pineda. Sa latest count ng COMELEC, higit 1.4 million ang registered voters ng Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News.